Um, Good evening, everyone. Before we begin, let me just give you a short background about our group's advocacy. So, as our group has opted to problematize masculinity and risk in this special issue, or as we first named it, risk, our main objective is to fight for the toxic masculinity set by the environment, which is tolerated by its enablers and people who has limited knowledge about it. As we advocate the feminism movement and highlight the breaking of the chains of the gender role stigma as the way to break free, we know that men have shied away from diversity and inclusion programs for far too long. So, as the ALPAS advocate for the breaking the chains of gender role stigma, we want you to know and feel that this podcast is a safe space for everyone. We want to create a confident and outspoken community that brings voices and empowers everyone to speak out against the stigma. Let us act as a catalyst connecting genders to strive for equal rights and justice. And please let us respect one another's perspective about the topic. So for tonight's episode, we'll be reading two stories from our feminist secret files and two poems entries from our network Battle Behind the Closet, advocating for LGBTQIA rights. We will be also giving a special award to our chosen winner for their poem contest that will be announced on the last part of our podcast. So let us now give way to our host and have our first poem entry to be read by Kim. Kim? Hi, okay, thank you. Okay, so for our first poem title niya is Gender Equality. Matanda, o eto kado ka pa, sa akin ay makinig at sana'y maniwala. Lesbian, gay, bisexual o tomboy, sana'y igalang at wag natin itaboy. Ano sila matatanggap ng iba? Kasalanan ba talaga ang mabuhay ng iba? Laging tinatanggi at ikinakaila na tila sila ba'y kakaiba. Sila ay tao at may pakiramdam, kaya dapat isipin at iyong malaman. Ang karapatan mo ay karapatan din nila, mabuhay ng masaya at walang panghuhusga. Ang nais lang sila ay matanggap, maibuka ang pakpak at makamit ang kalayaan. Kalayaang tulad ng sa babae at lalaki, walang diskriminasyon at pagtatanggi. Mahirap kumilos sa masalimuot na mundo, parang pader na humahadlang sa pagkatao. Mahirap gumalaw parang magpatuloy sa pangarap. Asaan ba ang pangunawa ng tao? Asaan na ang pangunawa at respeto ng tao upang sila'y tanggapin, pahalagahan, mahalin at respetuhin? Walang kaharasan at masasakit na salitang natatanggap sa pagtahak ng pangarap. Ating tandaan hindi sila sakit para pandirian at kailangan layuan. Isa lang ang kanilang kailangan ang karapatan sa kalayaan at tangkapin sa lipunan, kahit iba pa ang kasarian. Walang masama sa parehong kasarian na nagmamahalan dahil hindi naman ito kasalanan. Pagkos isa itong kasarinlan na di kayang pigilan ng sinuman. Ano ba ang masama? Yung magkaibang kasarian pero naglolokohan, nagkaliwaan at nauwi sa hiwalayan, o magkapareho ng kasarian na aabutin pag-iibigang walang hanggan. Oo, sana all. Kaibigan, gisingin ng ating kaisipan, pagmamahal at respeto ang pairalin. Kay sarap isiping makitang pantay-pantay ang pagtingin, kailangan nating tanggapin, pagiging makatao at makabansa ay pairalin. Okay, so ayun yung first entry natin para sa poem. Hindi ko alam kung sino yung nagsulat, sorry, pero ang ganda. Ang galing, ang ganda. So ano namang thoughts ni Don Zay? Christine ata yung nagsulat for our first poem. Pero grabe siya, like dawang ko talaga yung yung gusto niyang iparating through their words, kung dun sa sa poem niya. Tapos nung pagbasa mo, damang-dawa ko yung emosyon na gustong i-convey nung nagsulat. Grabe yung kahit tawag dito, yung message ng poem, hindi siya super deep, and also magigets mo agad yung pinaka mismong purpose nung
poem, kung ano talaga yung message nung inaano niya, which is equality. And totoo nga naman, ano nga ba talaga yung mas pipiliin natin, di ba? Yung opposite gender pero naglolokohan, or yung same gender pero ayun nga, hanggang ano sila, forever sila. So, di ba? Pero ano naman yan wala naman yan sa gender kasi kung mahal talaga yung isa't isa, bakit nilolokohin yung isa't isa, di ba? Gusto ko lang i-add, like, bakit ba sila inaano, diba? Like, I think alam naman na, at least in our generation, it's pretty known naman na you can choose your sexuality. Hindi mo naman pipili kung sino yung gustuhin mong mahalin, kung saan ka ma-attract na gender or sexuality or whatever pa. Kapag ka nakita mo, mahal mo talaga. Sino ba naman yung ibang tao para ano, diba? Para pigilan ka. Yun, masarap magmahal lalo na pag yung taong mahal mo, kaya mo siyang ipagmalaki sa buong mundo. Like, akin mahal ko to ganun level na ang sarap Yeah, diba? Sarap sa is na pinagmamalaki. When kaya? Yan ang when. Yung nagpapadinig si Kim. Yun naman, charot. Pero for now, let's proceed to our first story muna, yung galing sa Feminist Secret Files namin, ALPAS. So, for our first story, the title is How My Mother Raised Her Daughters into Women She Never Had the Chance to Be, grabe, giving girl boss vibes agad. For context, my friends were born sa time na hindi pa gaano ka-open ang society sa idea na women can be leaders and, of course, have equal opportunities to men. Both my parents graduated from college and had work after graduation. But as soon as they got married, my dad told my mom to stop working na. My dad wanted my mom to take care of their future kids na lang, and even if sabi ni mom na okay lang sa kanya mag-work, ayaw ni dad. Fast forward, naging 5 kaming magkakapatid. Gusto na talaga mag-work ni mom para nga makatulong sa gastos. But then, ayaw pa din ni dad. All this time na we thought na kaya ayaw ni dad magtrabaho si mom is because gusto niya mag-focus sa amin. Pero that's not the case. He was scared na mom will become independent and baka ma-realize na di niya kailangan si dad. Inamin niya rin mismo na di kaya ng pride niya if malaman ng mga relatives namin na quote-unquote pinagtatrabaho niya si mom na maaaring because quote-unquote hindi kaya ni dad sustentuhan kami on his own. Ayoko i-paint as a bad guy tatay ko, but over the course of their 32-year marriage, walang say si mama lagi. Dad believes na because he's the only man in the family, 5 daughters kasi kami, siya ang dapat nagdedesisyon. Wag na daw kami makialam kasi quote-unquote, hindi naman namin magigets yung quote-unquote struggles niya as the man of the family. Sinusunod naman doon yung mga luho namin, so manahimik na lang kami. Every time would argue, laging sinasabi ni dad na kukunin niya kami, na walang work si mom, at walang papanik sa kanya dahil si dad ang lalaki, so may mas karapatan niya siya. Hindi niya talaga hinahayaan si mom na magdesisyon. Kahit magkaroon ng opinion sa issues ng family, bawal. We witnessed how invalidated mom was when he was with us dito sa Pilipinas. Sa abroad kasi siya nag-work. Sa totoo lang, we were happier pag asa ibang bansa siya. We felt safer. Pero we love him pa din naman. So growing up, ayun nga talaga, lagi naming nawi-witness, nakuha rin tuloy namin tumahimik na lang and to leave matters to men. But then, as time passed by, kami mismo mga anak nila nagkaroon ng thoughts na bakit kinaganon si mom? Siyempre nag-aaral na kami, na-influence na ng other people, ganun. So slowly na-realize namin na di pala tama yung ginagawa ni dad. Kami rin mismo, ang daming pinalampas na pagkakataong minamaliit kami kasi nakaukit sa minds namin na huwag kami magsalita dahil lalaki siya. Mas may quote-unquote say sila sa mga bagay. One day, we randomly asked our mom na about this. Nagulat siya kung bakit namin siya tinanong about sa trato sa kanya ni dad. Parang napunta pa din naman siya. She was still saving dad's name kasi quote-unquote, tatay rin naman siya and that dad only did it for the family. Pero that's what's wrong, di ba? Yung mindset na quote-unquote, kaya lang ginawa for the sake of the family. Even it meant na masasaktan yung mga taong involved. Tapos, ayun nga, nalaman namin for self-gratification pala mostly yung reason kung bakit niya ginawa yun, not for us.
Sa lahat ng experiences ni mom, sa amin yung pinoject ng lahat ng mga dapat ginawa niya pero never had the chance to. Nahirapan daw siya kasi syempre nasanay na kaming ganung trato sa amin. Pero pasalamat siya na madali kaming makaintindi. Sabi niya, 5 kaming babae na mas pwedeng pinanganak sa mas progressive na generation. Kaya wag daw dapat papayag na may ibang taong magdidikta kung ano dapat gawin namin sa buhay. Mag-aral daw kami ng mabuti, maghanap ng magandang trabaho, at kumita ng sarili naming pera. Ultimate relationship advice niya ay maging independent daw muna kami bago pumasok sa isang relasyon. Pero, para hindi daw kami madiktahan. Pero, to be honest, parang hindi na nga namin need ang relasyon. Magandang career na lang, bonus na lang siguro yung partnership. We grew up na tuloy na always pushing for equal opportunities. My elder sisters or feminists, we all have similar views, pero I'm trying to look for my own advocacy pa. Ayoko namang gumaya lang dahil yun yung kanila. My mom also improved over the years. Nag-start na siya magkaroon ng tapang sabi ng opinion niya kay dad. Nag-start na siyang magkanta sa mga unreasonable decisions ni dad for the family. Medyo naging uncomfortable si dad sa idea, pero sobrang thankful kami na nag-improve rin siya. Nakita niya kung paano kami napalaki magkakapatid and slowly nakita niya rin kung anong pinaglalaban namin. Okay siya, na proud siya na may sarili kaming pag-iisip. Nahihirapan pa daw siya makita yung fault niya, pero sana naman daw mag-trust kami sa kanya na magiging better man siya. Share ko lang, naging sweeter sila ni Mama. Para pa silang bumalik sa first year nila as married couple. Then, nire-restart lahat. Slowly pagiging equal na sila sa marriage nila. And happy kami mga anak nila to see the happier sila. I don't know if everything I type made sense or if it's relevant, pero that's my story on feminism and toxic masculinity. Ni Dad na inaayos naman na niya. Thanks for reading. So, I'm so glad, their dad is getting better. Kim, nandyan ka po. Okay, ang cute ng story. Ang cute. Binasa ko siya on my own. Ang cute. Andun yung complete story siya. Andun yung reason kung bakit nalaman nila yung reason. Tapos nandun din yung effects nung yung certain actions na ginawa nung dad nila. Tapos nandun din yung part na na-realize din ng dad niya and nag-compromise yung mom and dad niya. I mean, sige sabihin natin for the sake of the family, pero at least, diba, ginawa pa rin nila. And also, andun din yung part na tawag dito, nakaka-proud kasi yung mga anak nila, ang lawak ng understanding nila sa isa't isa, especially sa parents nila. Kasi, syempre, parang ngayon, ang hirap na rin na ganong situation since iba-iba na yung, iba na yung way of thinking ng mga tao talaga. Pero, Yes, I'm proud and happy for them and I hope maging yung family nila talaga, mas maging strong pa and mas yung relationship nila. Another sana all na naman. Anyways, I'm so glad na their father improved and kung nandito man yung nag-submit ng story kasi di ba nga anonymous, I hope you find an advocacy of your own na you're very passionate about kung ano man yung mahanap mo. Sa true, ang ganda ng story. And I think this story is a very great example na someone can change no matter their generation. If yung father niya nakapag-change, although dumaki sila sa generation na women have less opportunities at that time, why can't others, diba? Tsaka tawag dito, totoo yung sabi nila na pag gusto mo talaga may paraan. And ang tawag dito, yun yung sinasabi ko sa friends ko and all na wag yung hahayaan yung ibang tao na magkaroon ng power na i-control or magkaroon ng power over you kasi dapat ikaw lang yung magde-decide kung ano yung gusto mo and kung ano yung feeling mo na tama sa'yo kasi ikaw naman yung haharap ng consequences ng decisions mo. Kaya, importante talaga na before tayo gumawa ng decision, pag-iisipan natin siyang mabuti and okay lang naman maging impulsive minsan kasi it's for the experience. Pero make sure na yung experience na yun, meron siyang lesson sa inyo and dapat gagamitin yun as a tool for reflection and para mas maging better pa para sa sarili nyo. Yes,
wisdom pack, another words of wisdom from Ken. Gusto ko lang balikan yung yung sa part na sinabi niya na parang yung reason, nung nag-reason yung niya, mother niya na, nung sinasave niya yung name ng father nila na it's for the family daw. Like, yes, I get naman na you want what's best for your family, but shouldn't it be like an equal decision because all of you will be affected in the family. Ayan na si Sam, guys. Sumabol siya. Grabe, narinig ko yung story nila. Ay, yung binasa lang ni Zaina. Wow, grabe. Parang, I don't know if anything that I'll say is still relevant nga. Katulad nung sinabi nung sender. But I think with the part na yung daughters niya pa yung kailangan umintindi dun sa parents. It's such an impulsive move na, sabi ni Kim. And I don't think impulsivity is a good, sabi natin, it is a good action kasi somehow it is an ignorance to the facts or to the experience or what really is life to be. Pero yun lang, I'm enjoying listening to these girls. I hope the audience too are enjoying. So yun, Kaja, bye-bye. Grabe. Thank you for that input, Sam. So let's move on to the second story, and the title of the story is The Man in the Household. Growing up, I was always taught that a woman should always only clean the house and that I only belong to the kitchen while the men do the heavy duty stuff. However, as I grew up, I began to do most of the heavy work like carrying the rice up the stairs, the water containers, and even fixing every piece of hardware and wiring around the house. Even as my mother says, it's unladylike for me to do so. I always think that women can do the same things as men can do. Oh, so anong thoughts niyo dun, Kim and Zai? Ayan. So, ayun nga. Oo nga. Mostly nung mga entries natin ngayon is about women empowerment. And nakakatuwa kasi, yes, let's go for women. Ganon. Sa story na to, nakakaano siya kasi totoo, yun yung isa sa mga effect ng toxic masculinity and yun talaga yung set na expectations ng society, yung set standard ng society na napasa na siya sa generation to generation and all. Yun yung effect niya na until now, nagsasuffer pa rin both, halos lahat actually nagsasuffer. Hindi natin pwedeng i-special lang ang women or what, kasi lahat talaga nagsasuffer. Pero ang importante dito is kung paano natin siya i-stop, paano tayo magpuput ng end dun sa ganung thinking, and kung paano natin ma-persuade yung ibang tao to also do the same, and let's try to educate them about this topic din, yung mga friends natin and all na hindi aware sa mga gantong issues, na despite of the gender, pwede mong gawin kahit anong gusto mong gawin, as long as you're happy, as long as wala kang nasasaktang tao, as long as wala kang natatapakang tao along the way, go, pursue mo yan. Okay lang, change for the better, trust the process, and also, your smile can change the world, but don't let the world change yours. Grabe, may pahabol talagang words of wisdom sa dulo, isang buong quotation. I just want to add to that na toxic masculinity is really ingrained to us. Kasi, pinanganak naman tayo dito sa mundo na ito na wala tayong alam. We learn everything. Kung ano ba yung mottos natin, kung ano ba yung pinaniniwalaan natin, our language and stuff, our mannerisms. We learn all of that as we're growing up through the influences of our parents, siblings, kung may siblings kayo, and other peoples around us. So, ingrained talaga sa society and sa culture natin yung toxic masculinity. May pa ba? May dadagdag pa ba? May mga reactions ba tayo din sa chat? Grabe, speechless daw si Plate. Plate as in plato. Kaloka. Pero I think we should proceed to our next poem. Antoinette, are you there? Ayan. As part of our collaboration
collaboration with Battle Behind the Closet, they gave us an opportunity to present the winner for ALPAS Choice Award. Grabe, nakita namin lahat ng entry. Ang huhusay nila. Right, Dinah? Yes, Sim, sobrang gagaling nila. Nakakaloka. Pero Yes, so yung napili namin ay may pinamagatang Hindi Madaling Maging Babae ni April Joyce Suliman. Isa, dalawa, tatlo. Sa pagmulat ng aking mata ay tila narito pa rin ako sa mundong mapanghusga. Para sa kanila, pag babae ka, mahina ka. Pag babae ka, limitado lang ang iyong kaya. Hindi madaling maging babae, na kung sa bawat pagkilos mo'y akala nila'y pag-iinarte. Hindi madaling maging babae, dahil para sa iba'y hindi naaayon ang iyong damit. Sa bawat hindi niya yan kaya dahil babae lang siya, ay may baka pwede kong subukan dahil baka kaya ko naman pala. Sa bawat pagsitsit na aming naririnig ay may tanong na kaakibat, may mali ba sa aking pananamit? Sa makabagong henerasyon ay tila kailangan na rin natin ng bagong kognisyon, na kung saan mauunawaan natin ang bawat sitwasyon dahil hindi ito ang oras para sa diskriminasyon at ang pagrespeto ay gawin nating pundasyon. Makinig ka! Hindi kailangan maging lalaki para sa trabahong may kaugnayan sa lakas at katawan. Hindi nasusukat ng sexualidad ang abilidad ng isang katauhan. Makinig ka na wala sa suot na damit ang pagrespeto sa kababaihan. Hindi damit ang sumasalamin sa pagbibigay ng permiso sa karahasan. Hindi tayo kabataan lang dahil tayo'y kabataan na babago ng pananaw, ng maling paniniwala na dapat itama. Dahil hindi siya babae lang, pagkus siya'y taong may pananaw, na ang babae at lalaki ay pantay lamang. Lalaki, babae, tomboy o bakla, bata, dalaga o matanda, hindi basihan ang kasarian o edad sa abilidad ng dinuman. May iba't iba tayong personalidad at kakayahan. Hayaan mong ipakita niya ito sa kanyang sariling paraan. Hindi madaling maging babae. Ayan, grabe. Kaya naman pala ito ang ALPAS Choice Award. Agree ba kayo, girls? yes, very much. Tumpak na tumpak. I really like it. Babasa ko kanina sa Junior. Siya talaga yung nag-stand out sa akin. So, nabasa ko siya. Ay, eto, bet na bet ko. Ito na yung sasabihin ko sa listing boboto ko. And it seems like, our chat is also agreeing with our choice. Diba, chat? Ang ganda. Ang ganda ng pag-composition ni April. Si April nag-select yan. How about you, girls? Diyan po Dito ba ba kayo? si April? Hindi ko lang sure. Kasi di ba sila? From BTC sila. So, baka wala sila dito. Sayang naman, pero grabe, ipapaabot na lang namin yung thank you natin sa kanya lahat na hinayaan niya tayong basahin yung tula niya dito sa ating podcast tonight. And, That's so true. ang ganda ng message ang intense ng feeling, ang intense ng emotions, ng words na ginamit niya. And talagang, andun yung feeling na may pinaglalaban talaga siya. Ito yung advocacy. Ito yung advocacy ako. Paglalaban ko to. Ganun talaga, andun talaga sa kanya yung ganung power. So, sana lahat tayo, ganun din. Sana lahat natin yung ganung mindset na if meron tayong pinaglalaban and alam yung tama yung pinaglalaban nyo and alam nyo wala kayong masasaktan na tao sa pinaglalaban nyo, paglaban nyo yan, go lang. Maniwala kayo sa kakayahan nyo, maniwala kayo sa power nyo na kaya nyo gawing possible ang impossible. So, go lang guys, believe in yourself. Yes, so true. And gusto ko lang din mag-thank kay Antoinette. Grabe, with feelings. Tinapatan yung spoken poetry kanina ni Kim. With feelings ba? Sabi niyo kasi. Charot lang. Yes, you understood the assignment. Pero tigilan mo yung kaka-yes dear mo sa chat, ha? Natatakot ako. Baka Hindi ko gusto ko lang din bigyan ba ng hustisya yung paggagawa ni April dun sa piece na yon. Kasi talaga napakahusay niya. So, dapat ibigay ko rin sa inyo yung todong-todo.
Yes, so true. Hindi naman hindi naman ma-copy-paste yung hindi namin makita kung paano niya sinulat mismo yung backstory. But if you read it, kahit nagbabasa ka lang, mararamdaman mo talaga yung emotions niya through writing. Ganon kaganda. Hindi mo, kahit hindi mo na siya pakinggan, kahit hindi mo na siya i-read out loud, mararamdaman mo agad yung emotion na gusto niyang i-convey and kung ano ba talaga yung advokasya niya. Ganon kagaling yung pagkakakompose nito. So, yun. Kung nandito ka man, April, sayong-sayo na yung ating ALPAS Choice Awards. Pwede po bang mag-ALPAS reveal? Uy, scary yan. Alam ko bawal mag-on-cam sa sa stage. Paano kayo mag-ALPAS reveal niyan? Buti nga. Ba? Boses daw. O, boses daw. Salita kayo, girls. Iya, Jewel. Albas reveal daw sabi ni Tenten. Hello, Tenten! Hello. Grabe si Iya, parang Miss Tavera naman yung ano mo dyan, be. Yung lesson dun sa mga pinagbabasa and also sa mga pinagsasabi namin kanina. I hope meron. Pero, yun, kung meron, drop nyo sa podcast chat, tas babasahin natin. And also, if may questions din kayo, drop nyo din sa chat and i-answer din namin siya. And Tenten talaga ang active. Grabe, we thank you so much. Kahit nung last episode, grabe yung active mo. Pero yun nga, sabi niya yung about sa family, yung first story natin, yun din, tumatak din sa akin, grabe yun. Sa'yo ba, Ken? Oo, tumatak talaga sa akin. Tumatak sa akin actually yung yung sa family din, pero actually lahat sila, pero yung may pinaka-impact talaga is yung tula talaga ni April. Yun talaga, ko din yun first choice ko rin sa tula yun. Ayan, sige, unahan ka nga. From the bottom of my heart talaga, super thank you sa inyong lahat na nag-support nga sa Facebook page namin, sa Discord, yung podcast, nakinig kayo, kahit pagod na siguro kayo sa mga online class nyo, sinusuportahan nyo pa rin kami. Ayun nga, makakaasa kayo na mapupunta sa magandang kamay yung mga naipon naming pera dito. And ayun, I hope to see you all pa rin, Alpasans. Thank you! Thank you sa lahat ng naglaan ng time sa podcast namin tonight. And I hope meron kayong natutunan sa mga sinabi namin. And I hope nag-give namin kayo ng another perspective. And sabay-sabay din natin paniwalaan yung kakayahan natin na kaya natin gawing posible ang imposible. Ayun guys. Thank you so much. So, let's wrap up. Good night, guys. And sana nabigyan namin kayo ng safe space kahit for a short amount of time. Though this server is not going anywhere even when our final output is done. So feel free to chat around and kung baka may nahanap kayo ng mga related dyan sa advocacy namin, share nyo lang din. Active naman kami ni Kim sa Discord, diba Kim? Super active ako here. So if meron kayong questions and all, DM nyo lang ako guys. Yeah, sagutin ko kayo agad. Yeah, dito na sa Discord nakatira. And on that note, we're officially ending this podcast. Nakakasad, pero we have to say goodbye and good night. Thank you!